Bakit ang dapat nating pansinin, hindi natin pinapansin? May napanood po akong isang eksperimento ginawa nila sa daan doon sa Amerika. Merong isang magandang babae, napaka-sexy, naglalakad sa daan at lalapitan kanya, magpapalimos. Ang tanong, bibigyan mo ba? Kahit na mukha siyang mayaman, maganda naman, mukhang hindi napabayaan. At alam niyo po kung ano yung resulta. Most of the people helped and gave to that beautiful woman who was begging. Lalapitan yung mga tao, sasabihin na wala yung wallet, wala siyang pera, kailangan niya mag-taxi, kailangan niyang umuwi. Pwede bang pahingi ng konting pera? Binibigyan. Ang daming nagbigay. Pero, nung binaliktad nila, nagpalabas sila ng isang aktor, mukhang pulubi, isang aktor na ginawa nilang pulubi. Siya naman yung naglalakad sa daan, lumalapit sa mga tao, humihingi, nagpapalimos. Alam niyo po nangyari, napakakonti ng mga pumansin sa kanya, ng mga nagbigay sa kanya. What happened? Bakit yung kailangan mong pansinin, tulungan, mahalin, siya yung hindi pinapansin? Bakit yung babae na maganda, well off, no? Mas marami yung tumulong sa kanya. Madalas din, hindi po ba nangyayari yan sa ating buhay? Yung dapat mong pansinin at mahalin, siya yung binabaliwala, ini-ignore. Kamukha yung iyong asawa, nagmamakaawa na sa iyo. Huminto ka na sa iyong pagbibisyo, sa iyong pagbababae, pero ikaw, nagbibingi-bingihan, nagbubulag-bulagan, patuloy pa rin sa iyong bisyo, patuloy pa rin sa iyong hindi pagiging tapat sa Kanya. Mas pinapansin mo pa yung iyong kalaguyo, yung iyong other woman, mas sexy, mas maganda. Di ka ba naaawa sa iyong asawa? Ganyan din, di po ba? Bakit pagdating sa ating mga kamag-anak na naghihirap, walang pera, iniiwasan natin sila. Pero pagdating sa ating mga kaibigan na mayayaman, pag dumating sa piyesta, sa birthday, yung ating serbisyo sa kanila, sobra-sobra. May pabalot, o ang tawag nila, pasyaron pa. Pero pagdating nung kamag-anak mo na naghihirap, palaging nangungutang sa iyo, ini-snub mo. Di po ba? Mas importante sa atin yung ating trabaho, yung ating paglalakwatsa, kaysa doon sa mga alam natin may sakit. Dahil ba matanda na, wala nang silbi, wala nang kwenta, pabigat. Nagagalit tayo sa kanila, naiinis tayo sa kanila. Di man natin makuhang upuan, makipagkwentuhan sa kanila. Bakit ganyan? Di po ba? Kung sino yung dapat nating pansinin at mahalin, sila yung ating nilalampasan at wala mang malasakit na pinaparamdam sa kanila. And this is also what we hear in the famous parable of Jesus called the Good Samaritan. Alam natin lahat ang kwento nito. Isang tao na nahulog sa kamay ng mga magnanakaw, mga tulisan. Iniwan nila, halos mamatay-matay na. Dalawa ang dumaan. Merong isang pari, merong isang libita. Pero hindi man pinansin. Dapat pansinin, dapat tulungan. But they just pass by.
Lumihis pa nga ng daan eh. They ignored Him. Why is that? The answer to this question can be seen in Psalm 95. If you read, sabi, if today you hear His voice, harden not your hearts. At ang ating Panginoon, sinabi rin niya yan sa mga Pariseo, because you have hearts that are very hard. Matigas ang inyong mga puso. Pag matigas ang ating puso, hindi natin maririnig ang boses ng Diyos na nagsasabi palagi, mahalin niyo ang mga nahihirapan. Mahalin niyo ang mga nasasaktan. Pag matigas ang ating puso, hindi natin mapapansin ang mga kailangan pansinin. Kamukha, pag may bara ang iyong tenga, di po ba? Hindi ka makakarinig. Pag may bara ang iyong puso, hindi ka makakapagmahal. At ano ang bara ng ating puso? What blocks our hearts from loving, from being compassionate? It is sin. Sin hardens our hearts. Pag ikaw ay nabubuhay sa kasalanan, tumitigas ang iyong puso. At pag matigas ang iyong puso, wala kang malasakit. Wala kang awa. Hindi ka makakapagmahal. Hindi ka tutulong. Hindi mo ibibigay ang iyong sarili. Kung kailangan ng doktor, surgeon, alisin ang bara ng puso dahil sa kolesterol, kailangan din operahan ang ating puso, ating kaluluwa. At walang makakagawa niyan kung hindi ang Diyos. Kaya ito yung ating pagdasal at ipatulong sa Diyos. Una sa atin. Tingnan natin ang ating mga puso. Baka tumigas na yan sa pagkakasala. Kaya nga hindi natin napapansin o pinapansin yung mga dapat bigyan ng pansin, kalinga at pagmamahal sa ating buhay. At kung meron man tao sa inyong buhay na napakatigas na ng kanyang puso, pagdasal natin sila. Naway tulungan sila ng Diyos. Naway matouch sila ng banal na Espiritu. Na magpakumbaba, humingi ng tawad para malinis ang kanilang puso. Huwag kang maghihintay ng pagmamahal sa mga taong matigas ang puso. Amen? Wala tayong magagawa. Dahil nga balot na ng kasalanan ang kanilang puso. Hindi nila maririnig ang salita ng Diyos. Hindi nila maririnig ang hinaing, ang hirap ng mga taong nakapalibot sa kanila. Ang naririnig na nila ay yung kanilang pagnanasa. Para maayos sila, kailangan ng tulong ng Diyos. Kailangan ng paggagamot, paghilom ng Diyos. Only a heart that is free from sin can love and be compassionate and be kind to others. So we pray through the Holy Spirit that our hearts would be unblocked, softened, free from sin, so that we can love, be kind, and be compassionate to others. Amen.